monitor pa rin naman namin. Although, sad to say, marami pa rin yung hindi nakikipag-cooperate sa amin para i-maintain natin yung kalinisan. But I just hope that in the coming months o kaya mga coming days, matulungan nila kami na panatilihin yung kalinisan ng ating Marcos Stadium. Kasi ito yung where people can have their recreation, people can have their physical fitness. Kaya dapat malinis yung kapaligiran natin. So, dito sa sports, ginagawa namin lahat ng makakaya namin na mapanatili yung kalinisan. Pero syempre, after office hours, yung hindi na namin nakikita at sana sila rin ang maging vigilant na yung basura nila, wag naman nilang basta iwan-iwan lang dito. Kasi yun yung nakikita ng mga pumapasok ng mga alas 5, yun yung mga nakikita ng mga pumapasok ng maaga. Kasi we are open 5 a.m. para sa Marcos Stadium. So syempre yung mga cleaning operatives natin 7:30 pa lang nagpapasukan. So yun yung mga nakikita nila. Pero mas maganda sana kung pagpasok nila sa umaga wala na tayong nakikita mga basura sa loob.